natin maaaring tanggalin ang unprogrammed appropriations sa ilalim ng FAPS sapagkat hindi po natin pwedeng talikuran ang ating mga napagkasunduan sa international na level. Nais ko pong bigyang diin na hindi din po kasama ang unprogrammed appropriations sa 6.793 trillion na national budget. Sa kasalukuyan, wala pong pondo ang unprogrammed appropriations. Mapopondohan lamang ang unprogrammed appropriations kung may sobra o bagong kita ang gobyerno sa susunod na taon. Ibig sabihin po nito, kung walang dagdag na kita ang gobyerno, walang mapopondohan sa unprogrammed appropriations. At ang huli ko pong sasabihin patungkol sa usapin ng unprogrammed appropriations ay ito. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na hindi maaabuso ang unprogrammed appropriations sa taong 2026